Wow. Yan oh. Taba pa no? Taba. Yan. Yan oh. Wow. Orange mang. Ito yung taba. Mataba rin pa oh. No. Lutuin ko na to mga ka-studio. Kasi nangaluya na. Wow. Luto na to. Welcome back mga ka-studio to another mukbang episode po. So today naganda po kami ng crabs. Dito sa amin po tawag dito is lambay. So ito malalaki na lambay po, nakabili kami dito sa kapitbahay pa rin namin. So per kilo nito is 350. So ayan po, hindi namin tagalin to. Kasi breakfast namin to. Aga kita itong hinati dito sa bahay namin, mga almost 6 AM. So ayan po, gutom na kami, hindi na namin patatagalin to. Pray muna kami ha. Lord God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Ayan po, kainan na po tayo. Ayan. Excited ako. Wow. Yan oh. Taba pa no? Taba. Yan. Laki ng ano niya pa oh. Kita ko sa inyo ha, taba nito isa. Wow, yan oh. Wow. Ikaw mang. Ang kailangan ko pang. Okay. Ito, mayroong suka na madaming sili. Madami talagang kanin ito. Ang lambot, ang raming laman oh. Nakachimpo na yung mataba mang. Shout out pala sa may-ari nito ha, si Iloy Lopez at saka si Girly Lopez. Sila po yung may-ari ng crabs. Doon kami sa kanila nakabili. Salamat. Salamat Edo. Kain pala tayo mga kasudyo. Ang taba mang. Yan oh. Wow. Orange mang. Ito yung taba. Buhay pa po ito paghatid sa amin kanina. Nalo yung ulam natin ngayon no? Yan oh. Ang laman. Ito mo no, puro laman oh. Inumin pala namin ngayon
Limoncito juice. Mm. Ang lambot niya pa, no? Mm. Hindi katulad nung kasag ba? Ang tigas ng, ano tawag nito pa? Galaway? Galamay. Galamay. Mm. Paak sa Bisaya. Mm. Mataba rin pa, oh. No. Mm. Maraming salamat po sa pagpili. Mataba. Hindi lang pwede palaging ganito ulam, nakakahibla din. Dapat minsan lang tayo kumain. Tsaka masama daw pag kumain nito kung gabi. Dapat araw ka kung kumain ng crab. Daming laman. Daming Pag laman. lalaki mo, no? Sarap talaga. Sulit. Kahit mahal. Mm. Nalo ka studio. Si Sax po, tinirhan lang namin kasi natutulog pa. Hindi pa nagising. Wow. Ubus na kanin ko, ma. Meron pa dito. Laman. To mayroon pang kanin, no? Ada lang ko. Ikaw, mang. Sama na to sa Tama. akin. Ayan. Ang laki pala nito kang. Hmm. Laki niya, oh. Gising na sa mang. Matabaw pa rin pa ito pang, oh. Wow. Mm. Puro mo tataba sa'yo? Mm. Yan, meron din kami ditong mangga, oh.
Kunin ko tong kanin. Pang finishing yan. Ay. Grabe. Bilis na makuha ng laman. Ayan o, try ko to. Bilis mong kumain mo. Kraus. Sarap kasi. Gutom na rin ako. Hmm. Tulungan mo ko dito mo. Tamis. Naubos na namin mga ka-studio yung tira ganito. Pagsipit. Off cam ko na lang to kakainin. Kasi masyado nang tatanggal yung video ba. So, may nagpapabati din. Advance happy 4th anniversary kina Ma'am Proilin Cansiccio from Sacramento, California. At sa babe niya na nasa Cavite City. Hello po. So ayan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today. At kita-kits tayo sa next episode. Bye. Bye.